Hey guys, so before we leave for Urdaneta, magbe-mail time muna tayo. When I arrived from Ilocos, ito, may dumating na papel and this is from British Council. Ayan. IELTS British Council and this is the result of my exam. Actually, nakita ko na yung result ng exam ko noong Feb 3 sa online. But this is the final. Ganun. Hindi ko na papakita yung score ko, but I got a score more than what I need. Yeah. This is the Sweet Snuggles na may pangalan pa ako dyan. I got this nung umuwi ako sa Ilocos. Doon binigay na siya sa akin. This is from Singapore. So, what I got is this vanilla. Nanonood talaga ng videos ko ang aking ikit. Vanilla body wash, vanilla body lotion, set siya. And then, meron ding, hindi siya natatanggal. Vanilla body scrub and body cream. Ayan. Thank you. And meron din siyang snow globe. Ito na yung kinuha ni Bebe Girls, yung snow globe. Sa kanya na daw. Kasama ng set na to is this. Dito na ako, parang haul na rin tong mail time natin. Is this Lime Crime Velvet Tints. Grabe to guys, ang pigmentation niya. In the shade Wicked. Yeah, this is in the shade Wicked. Kasi nakita niya yung picture ko na yung naka-yellow ako na damit. Yung profile picture ko nga sa YouTube tsaka sa Instagram. Naka-yellow ko din, my lips in that picture was so red. Tapos sabi niya, gusto ko daw ba ng liquid lipstick. Tapos palit ng pagbigay niya ng liquid lipstick ko is to sing the song. Ano na yung We Keep Behind Closed Doors? Ano na nga ang title nun? Oh, why can't you hold me in the street? Can I kiss you on the dance floor? Basta yun. Secret love song. Yun. Kaya lang, hindi ko siya na-film. Kasi nung before ko i-film yung video, napigtas yung string ng guitar ko nung tinitimpla ko. This is in the shade Wicked. Grabe to guys. Oh! Ang wicked nga niya. And if you want to send me letters or anything, the address is down below and the business number is also down below. We are now heading to Urdaneta. Oh, andyan na yung sandals. And together with Alpine. Where's Alpine? Alpine brown and Alpine white. Ayan. Napapavaksin nila si Alpine white. Hindi ko makita. And on my lips is the one that I opened a while ago sa aking mail time. And it is the Lime Crime in the shade Wicked. Wicked talaga. Naka-red ako. Red ang lipstick. Ewan ko na lang kung hindi pa masundak yung mga nasa video mamaya. Pagbit lang. Bye! Natapos na namin ang transaction sa bangko. Nasa tabi lang niyang JRS. Kalimutan ko. Naipadala ba tiya? We will be back. Kukunin muna namin yung mga kapatid ko dyan sa pet station kasi na pinabaksin nila si Alpine White. Scratch and win. Dito sa Jollibee nag-drive-thru kasi kami. So, let's try to scratch. Ano to? Di ko mabasa. Free one go lang. Coke, Sprite, meal on your next drive-thru transaction. Okay, gawin natin to. Ayaw na daw niya ng Jollibee. Gusto daw niya 7-Eleven. Ang gusto mo? Ano po? 7-Eleven daw ang gusto niya, guys. Pagbigyan natin.
smoothie, oh. Now I have my coffee float na wala na, na puro ice na. Kasi hindi wala pa akong tulog. I mean, nakatulog naman ako sa duty kanina sa ER kasi walang pumasok na pasyente. Pero, ayun. Gusto ko pa rin ng coffee kasi may meeting kami mamaya. I will attend the meeting later. Yan, for sure. Mapapagalitan na naman kami. Kasi swap kami ng swap ng duty.